bugtungan ng anak. Balik, hindi naman maniwala kayo. Mga play niya. Lone, dirinan niyang biye alanante. Muling pinumbot na ilang Diyos na anak niya. Nagulat at kausali niya. Manaligtas niya. Ate, kuya isa siya. Si Kuya AJ. Nandun na lang siya. Kaya ba't nandiyan mo sa Diyos, Jesus? Kaya ako Ay, ng nados. Diyos. Bawal na kayo. Mag-kaya mag-video tam. At kanitang kaugwan, dinadumduming mabilugayan, na naging stress ng ganpanang. Rete at timbus deki katalindikinan. Liwalik gayat na mo. Likwan de rektao Jesus, pakamayubay kay Cruz. Tao sa Ala na ininaw. mga tao. At diba't imeto ka makwaltang tawa rin Mateo. Nalagyunaw se. Amamuno ka rin leyon na rin hudyo. May nyawad yung kapay tulutan. Ang Pilato. Managbuhan yung bangke ng Jesus. Bayo, lalong doon. Ingal doon. Kaupuin niya yung mga spider, ha? Kaupuin niya. Ginong Gobernador, Poncio Pilato. Nanig-isip ako. Siguro mo ako. Ay kung nakilang tungkol kitang tao, Galileo. Inyapin. E ubaya kay kaing tao. Menos kung gamat. King arapan daw. Patunay. Na kumikilaw. O ba't ngayon, akakit ko kayo ka? Ingay ka mapakalit. Hanggang ngayon, kaya naman panataging loob ko. Maniban ang yung misa na may linap ko. Pero bakit yakan namin, ingmetong apropeta at sasabyaning mesay. Ginong Gobernador, manupayayo po ikaw ang pamaglog. Kaya itong karing gwardiya kita kinintrada yung sinabi ka na kung natin taong bisa magsabi kay kayo. Tungkol ka naman Jesus. Sige. Panupan niya. Ayan na. Opo, Gobernador. Ayan na. Ayan na si Tito JR, oh. Tito JR, oh. Ay, Tito JR. Naning sadyang panako. Pero, manatang pagtulog ka na. Kalungkutas sa bangke ng Jesus. Pagkay ng Jesus. Ang tama ito iniwang. Opo, dagamos talos,
Dito po, nanami pa ako ni Cruz. Kapag ngunit dahil, nata ni Jesus, ito po nito kayo. Pero tapos tayo talagang yan, iyo, bete na. Kapam ko. Kapitan. Malagwa. Mutos ko kaling sundalos. Papuntalan may kahinting Golgoto. Makibali tayo. Kaling sundalos na rin. Opo, Gobernador. Malapit nga mong matlaing aldo. At dadalumdum no. Bukas mo na ipakuldasin kayang bangke. Pasaw ba ako, kakita na akong sundalos. Martono po na Sabat bukas. Ubus makabawal kayo. Na ano mga po? Nga po sana, pero tulutan na kami po. Ginom. Lino, ano po Ilongino? Meron karing gwardiya, karing tinggol-goto. Ginong gobernador, Totoo, isasabihan ng taong ini. Lumete ni Jesus. Oo po, Gino. Totoo po yun. Sasabihan ng taong yan. Totoong mamaya ni Jesus. O ba't mga ngalgal ko? O ba't mga kakak ko? Nani yung pruweba mo? Kaya metay ni. Oo po. Makasigurado ko pong mamaya ni Jesus uuling. Uling na ano? Uling na ano? Kapitan! Ako po tinandos kaya kikatalin di king ano. Ikit ko linolin tayo tanong. Tinasiking ka na akong katawan at lupo. Igmo nang bumatay na manakit bigla yung may sala. At ikit ke. Na ginalo. Gino. Tunay haping may bayad ng taong mede. Sige. Babiyay ko yung kanakong paya. Bali pa kuldasming kayang bangke. Dapat pa kagandanan nyo. Eh yung nakapaya naman po. Tungkol king tao hindi. Dadalundong na ako na akakit
Insala at siya'y mamo, makakaon ko ka, ang aking kandungan ko, ibanatag ka, sinta. Purida kang pagumasdan, kabang magpainawa. Minsan paduyan ka, at pagkanta, ko na paramdaman, puso kong manami siya. Kingkik ang pamagdili-dili, abayan ka, at tuluan ko lang, dinggamat mong sugatan, at pulisan iluwa mong tatagas. Akong linisan, yung lupa mong dinatan, at payagos kong luwa ko, iyapang panamdaman ko man, ding suksok, kaulan na ka, matalik akong sinta. Tutun na ka, miyari na. Tumang na kang tumangis na, at tsukukin, mantabig eh. Ano kaya yung kami, burimi ang aking katawan ng bibig. Ay na magsigbi. Dadalumdum na at minasang tamang bingi king danan. Hindi man kinayip. Parang in-action ng mabigat yung baro. Sis, oy, tayo ko kalimodelo sis ah. Ano sis? Itang kaya dalo. Itang... Ay, kandila. Kung mo pala itong adwa ka rin, Wala na, lugan. likod ko na. May dalang pala yung motor, kaya rito rin. Kinabukasan na nito, yung pamuntok na ding saserdote o ding pariseo, may bibigla ng Pilato. Abe, makagising na ba yung gobernador? Matutudyamin, ginong gobernador. Panlaring pagigisingan niya eh. At sabihan, burim niya nga kasabi. Tanda naman ng aslatyo. May pagbigyan ako kayong buriyo. Kaya bak-abak ang mahanon. Nanong sadya yun? Ginong, ikatagano'y sa dyan. Hindi kami pakukulait king.
Dapat hindi ang guardia sukat ng sabihan, di matutod ka pa. Sige, paluban niyo lang. Parang di ngarap na kung may ribbon. Nanong na naman yung sadyayo. Yung sasabihan, tungkol na naman ni Tikang Sus. Uy, tapin po, yung tintabi Kenny. Ayun nakapahil man po. Tungkol king tao iti. Ginong gobernador, ato tandaanan mi po, yung sinabi no, ditang mapaglilang ito, kanitang mabiyahe pa. Yung sinabi no, subliya ka nung biye, kay ba't, niingat lungal do, nung malyari po sana, makibantayin may piting kutkutana, hanggang kinkilog namin, niingat lungal do. O itang pabantayo. Bangkay niya mo. Lalo pang agawa no? Yapit po ite, medene, mas delikado pa po siguro, itang bangkay niya mo. Delikado. Sabihin niyo mo. Tatakot kayo. Balikan na kayo. Kapitan. O San Milongino. O yan yung soldados. At inandos kaya. At migpatuli. Na mete ni Jesus. Ilalam niya po yung sundalo sa yan. Kaya ba niya pumawag sa mera ka pahingit sa mani. Magaging buntok na rin bungo. Naliwata yan. Kung balo ko, bulag yan itong matay ka soldados. Pawari makagaywayo kaya. Gano pa nga kakapat no? Alanepin po mga karapat. Dapat pumari yung panakawan din kayang bangke, din kayang alagad. At kay ba't, ipamalita na kaling tao. Ngayon, sinubli na Tuto kang maniwala, kanita. Subliya kami eh. Pakatandaanan nyo. Kapilan man nilang may eteno. Nasubliya kami eh. Ba, yan pipingaman na tuturo. At atin na pong mapila na maniwala kaniti. Baka maling lang lapurin tao. Pakatandaanan nyo po, itintaw rin pamaklin lang. Baka kita na pa po ni may apauno. Tutupin yata yung hamaluwanin ka na kung kabali. Ngayon ko dapat mikialam kay kayo tungkol kang Jesus. Sige na po, masakit na po nung gawa ng pamaglin lang. Pakatandaanan nyo, magatsala din taong maniwala kayo. At nung malyari iti, ikay pong munang makaranas, kimwa ng Cesar. Puwari inawa din rin tao. May bulo si Barabas, ang lider na nimetong rebelyon, laban kay Roma. Nung misa ni Bla, puwersa ng Jesus at Barabas, o itanay umpisa ng kabagsak ng Imperyo Roma, kaya nilugar tamo. At kay kayo muna dugpa, imuha ng Cesar. Wari. Atin kayong kanya-kanyang sundalos. Malyari kayo na mismo yung magbante. Kinkayang putkutan. Nung malyari po sana, king sundalos yung ilang magbante. Balang mitakutan, lumapit, king kutkutan. Atin kayong katuwiran. Sige. Kumakayong bante. Maus ko ang gwardiyo. Pakasiguro yu. Malyari ti.
Agricola din saserdote at pariseo. Kinakwalang bante at pepong dalandala, ikot-kutan. Balong inisip ko. Ano rito? Isipan ko mo, sundalos tamo, magilaban. Dapat niya papagbantenda ka tamo, ingkot-kutan, kalokuan. Palokuan pin. O bangkay niya yung babandenda mo. Karapat. O yan yung kautusan eh. Doon ka rin yung wari, bandenda mo kututan. Kakachit ang mata naman ng bundok kita. Karin yung kutkutan. Kaya nananda ako. Tara no? O hindi nga ba nung kukuha ng pariseryo eh. Minas tambing igeni. Tayo ba rin dalang? Anatampiras ka niya yung kututan. Ano tayo niya? Bago ko kasi nakalbulaklak ka rin eh. Kaya kay Nita. Palo, sinata naman niya. At miras lang, kingkut-kutan. At gining at tsuta na kayong kutkutan. Yung panabilin ko kayo. Eh kung matutod, pakaramdaman niyo yung kaluskus po ta, may salis siya tamo. Ikaw yung madwa, kung wanan. Ikaw, kang kaili. At siya ako kayo ni kumarap. Lalo nga sabi mo, kita ngayon na ako. Luko, makakatakot. Ikuha na may agapak yung bader. Yung templo dating para sa'yo. Makapagtakapin eh. Apag masdan ko. Anyang pabago talagang krus. Kita nga doon kasabi na magbumiglas lang. Dapat iyo, almado yan, matatakot. Mabin, hindi ba may mukha kay katame? Bindang ko ba bin, benga di nakatame. Ako dingdang, naning penga dino. Iba! Patawaran nyo na! Ito ba ang darap tanda? Tok naman nyo na yan. Samasa nyo magbante. Alam matutod. Tignan mo, alam matutod. Dumusan na ka ba siya may matakbak? Buwan mo, napakanda kagamat. Atento! Na anong ba ang awan nyo? Makakasakit ko ang palumpog. Pakatandaan nyo, importante yung babantenta mo. Eh kung matutod ang ganda ko sa bed, inkalos ko siyang bantay nyo. Eh nano-nano ba ang awan nyo? Ay tindihan nyo? Opo, kapitan. Magbantay kong masalis eh. O ba't sobra lang katakot? Ding pariseo, kaniting taong medeno. Bangkay niya mo, katangutan depa. Ari de ka nuling udyo. At iyabing ka nun magligtas ka nila. Lower no iligtas, kaya katamo, Imperyo Roma. Yan pining kapaniwalan tayo. Uling may alipan langan. Kaya katamo. O ba't tila mismo, pero patete, nung iyapin yung magligtas karelo. Kakapagtakapin eh. Eh kuwantin dyan. Sa palagay mo, pamayabang ka na. Alipan naman. Maya po, mewag ini, bangin ko mga inipan. Op. Yung panabilin ko kayo. Eh kung matutod. Abe ko, parusang kamatayan ng kapalit karek kaya tutod. Nyaman na. Ba. May sigalingain. Wala man din babaratan na bagyo. Tutupin na tayo tingawan da. Tungol kay bangking babantenda. Kataloting tao kaya ka.
Pati ba naman ikaw, manwala ka rin kwentong kutsero? Nung totoong kayo pa ay Jesus, ako sandang Kristo, o talay nga karapat, ay nyandak pande at parusan. Ang ganaking mete yaking krus, at karinyami pa ako. Wapit naman. O tati mo nga sus, sagli mo yan, meron kayo doon. Sundot namin eh. Eh ako tata ko, takong balagi kayo. Alam mama ko, alam po bulay. Malasing, kayo namin papanigas ko po. At kanina, Mengelda, may tungkol na masigat. At pinayon masigat, yung batong dadagundong, at ikapon mamas pa. Yung batong makasalawat yung askol ng kukutan, di na ako siya, may patapos na, may itong anghel. May matakutan lang di Gudyo, may mula ila, at sinalikod.